And ngayon po ay dadako po tayo sa atin pong exhortation, mga kapatid. And buksan po natin muli sa aklat po ng mga salmo or psalms. At sa pagkakataong ito ay sa Psalm 23. Pero ito po ay isang talata lamang. At ito po ay sa verse 4 or Psalm 23 verse 4. So ito po ay mula po kay Haring David. At ito po ang ating pong pagbubulayan sa gabi nito. So babasahin ko po at pagkatapos tayo po ay mananalangin. Psalm 23 verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Tayo po ay manalangin. O Diyos, marami pong salamat sa gabi ito. Salamat po sa pagkakataon po na mapagbulay-bulayan namin ang inyong pong mga salita. Itong kalakasan po ng aming katawang espiritual. Ito po ang gatas, tubig ng aming buhay pananampalataya. At patuloy po na lubhang uuuhawan po namin, Panginoon, ang inyong pong mensahe sa gabing ito. At ito po ay patuloy na makatigaw po sa amin at maging kagamit-gamit ang bawat isa sa amin pong kabanalan, sa amin pong pagsunod sa iyo, sa amin pong pagsunod sa mga alituntunin po ninyo, Panginoon, sa inyong pong mga hinirang upang maging instrumento ng inyong pong katuwiran at ng inyong pong kaluwalhatian lamang. Salamat po muli, tago niyo po sa likod ng inyong kabanalan ang tagapagsalita ng inyong pong gagamitin. Purihin ka sa pangalan ng inyong pong anak na si Jesus. Amen. So, ang title po ng ating exhortation ay The Shepherd's Peace and Comfort, o ang kapayapaan at pag-aaliw ng pastol. So, ang pastol po dito, walang iba kundi ang ating Panginoon. So, the Lord. In verse 1, the Lord is my shepherd. Ito po ay personal praise ni Haring David. So, because si Haring David po, bago po siya naging hari, bago po siya naging armor bearer ni Saul or ni King Saul, siya po ay isang shepherd. So siya isang pastol. So very familiar po sa kanya yung mga kung ano yung duties ng isang shepherd, kung ano ang trabaho ng isang shepherd. Kaya dito makikita natin yung kanyang illustration or yung kanyang pagsasalarawan kung sino ang Panginoon sa kanya bilang pastol. So kung siya bilang nagpapastol din sa mga tupa, so alam niya kung ano ang dapat when it comes to leading them. Kasi ang nature nga ng mga tupa is kailangan i-guide sila. So meron silang kailangan talagang tahaking direksyon. And it is based kung ano yung gusto ng shepherd, hindi kung ano yung gusto ng sheep. Kasi ang sheep, ang normal kasi sa mga tupa is they're just wandering lang. So, bukod sa nagwa-wander sila is nakapirmi lang sila sa isang lugar at hindi sila aalis doon sa lugar kung saan sila naroon hanggat hindi nila narinig yung tinig ng kanilang pastol. Kung hindi sila tawagin ng kanilang pastol, hindi sila lalapit, at kung hindi sila i-guide ng pastol, hindi sila susunod. So, ganun yung idea na makikita natin dito sa Psalm 23. And not only that sila ay ginagabayan ng kanilang pastol, kundi nandoon yung tinatawag nating providence ng ating Diyos. So, in verse 1, it says that the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in the paths of righteousness for His name's sake. Diba? Makikita natin dito yung providence of God. So, He leads me, sabi doon, beside quiet waters. So, dinadala niya ako sa mga batisang sagana sa malinis na tubig. Dinadala niya ako doon sa pastulang luntian na talagang saganang-sagana sa damo, saganang-sagana sa sustansya. So yung tinatawag nating nourishment, spiritual nourishment na mula sa Diyos ay talagang nararamdaman po natin, nalalasap po natin kapag lagi nating minemeditate ang kanyang salita. And kahit tayo ay nasa ating mga pang-araw-araw na buhay, so very applicable pa rin ang salita ng Panginoon. Nagpapaalala pa rin sa atin ang salita ng Panginoon kasi ito yung nagtetest sa ating character. Ito yung nagtetest doon sa ating spiritual maturity kapag ginagawa natin ang isang bagay.
So, nandoon ang paalala ng salita ng Panginoon. And makikita din natin yung paalala dito na sabi po doon sa verse 3, He restores my soul and He guides me in the paths of righteousness. So, nandun yung guidance ng ating Panginoon bilang siya ang pastol. Nandoon yung uplifting ng ating Panginoon sa isang tupa na nadapa, sa isang tupa na nangihina. So, ang aakay sa kanya ay ang kanyang pastol upang makapagpatuloy siya sa kanyang pagtakbo o paglakad doon sa direksyon na nais tahakin ng kanyang pastol. So, yun yung idea po dito that sa buhay po natin bilang Kristiyano, ito ho ang ginagawa ng Panginoon sa atin. So, He guides us, He restores us in times of our weakness or weaknesses. Kapag tayo ay nangihina sa ating spiritual, ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kalakasan, ang Diyos ang nagsusustain sa atin sa ating pang-araw-araw. Diba? Yun yung makikita po natin throughout the Psalm 23. And dito po sa verse 4, makikita naman natin dito yung specific testimony ni Haring David. So ano ba yung specific ditong sinasabi ni Haring David? At in verse 4, he said, even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. So dalawa yung makikita natin. So peace and comfort. So doon sa first half ng verse 4, sabi niya, kahit ako'y lumalakad sa lambak ng kamatayan, sabi niya, ay hindi ako matatakot. I fear no evil, for you are with me. So, first, there is peace in the Lord's presence. So, this is our first point. There is peace in the Lord's presence. It is the sheep's acclamation to his shepherd. So, ito yung acclamation or praise ng tupa na si Haring David sa kanyang shepherd, ang Panginoon. So, verse 4, it testifies the Lord's greatness in grace, His graciousness. Because, sabi niya, even though I walk through the valley of the shadow of death. So, when we walk through the valley of the shadow of death. So, sa buhay natin, bilang Kristiyano, lagi tayong dumadaan doon sa valley of the shadow of death. So there are instances sa buhay po natin na ang kamatayan ay malapit na sa atin. So death is just around the corner. Death seems right beside us or behind us. So ganoon kalapit ang kamatayan. Anytime pwede tayong mamatay. Anytime pwede tayong tumigil sa pagtibok ng ating mga puso. Kaya nga, how gracious our God is, because sa ating paghimlay, and then kinabukasan, na nagigising pa rin tayo. Diba? Kaya nga, ipinagpapasalamat natin sa Diyos. Salamat po Panginoon kasi panibagong araw uli ang inyo pong ibinigay sa amin. Unlike sa iba na hindi na nagising. And meron naman sa katanghalian ng kanilang buhay, bigla silang namatay. So, death is just around the corner. Death is imminent. Okay? Talagang pwede siyang mangyari. But, sabi ni Haring David, even though I walk through the valley of the shadow of death, even na siya ay nasa gitna ng isang life-threatening situation, siya ay nasa gitna ng isang tinatawag nating dark path na kung saan ay pwede itong maging ending ng kanyang buhay, but ang sabi niya dito, I fear no evil. So, hindi ako matatakot. Why? Ano sabi niya? For you are with me. So, hindi makakatawid ang isang sheep sa valley of the shadow of death hanggat hindi siya guided ng kanyang pastor. And it's because of the presence of the shepherd, kaya ang sheep ay nakakapagpatuloy doon sa tamang direksyon. So, when death seems right behind you, when a sheep goes through dark paths from a place of grazing to another, just like this, itong ating kinakaharap ngayon. So, this is one of the valley or the valleys of the shadow of death, this pandemic crisis. And other
crisis na pwedeng mating sa atin. So, pwedeng ito ay sakit o malubhang karamdaman na pwedeng dapuan tayo. Pwedeng ito ay isang aksidente na talagang agaw buhay tayo, but eventually, nabuhay pa rin tayo. So, life-threatening situation. And ang Biblia po, talagang nagtuturo siya na kamatayan po ay talagang mangyayari sa isang tao. Just like in Proverbs chapter 16, there is a way which seems right to a man, but its end is the way of death. So, ang mindset kasi ng tao, ang notion kasi ng tao, gawin mo na ang lahat ng gusto mong gawin. Pero hindi mo pwedeng itanggi na hindi ka mamamatay. Hindi mo pwedeng itanggi na darating ang panahon na ikaw ay papanaw din sa mundong ito. So, its end is the way of death. Kahit marami kang pangarap, or let's say dreams or ambition sa buhay mo, but doon pa rin tayo pupunta. Ano po? Doon pa rin tayo pupunta sa spiritual na bahagi na ang lahat ay mamamatay. So, because the wages of sin is death. And in Hebrews chapter 9, it says that it is appointed for men to die once, and after this comes judgment. So, hindi natin maiiwasan na talagang darating at darating ang kamatayan. Pwedeng maligtas tayo sa pandemic, but mamamatay pa rin tayo. Pwedeng ang paraan ng Panginoon sa ating kamatayan ay ang pandemic na ito. Pwedeng ang paraan ng Panginoon sa ating kamatayan ay hindi ang pandemic na ito. So lahat ay nagaganap sa ilalim ng tinatawag nating providence or what we call the sovereignty of God. So kung ano ang ibinibigay ng Panginoon sa atin or kung ano ang ipinapahintulot ng Panginoong mangyari sa atin. So lahat doon nakasalalay kung ano po ang buhay po natin. So life-threatening situations are God's sovereign permission to see the blessings of His presence, and that is His peace. Calmness of our spirit, kapayapaan ng ating espiritu, katahimikan ng ating puso. Kapag tayo po ay nasa gitna ng isang pandemya o ng ano pamang krisis na pwedeng mangyari sa atin, nananatiling panatag ang ating mga puso dahil sa presensya ng ating Panginoon. Yun po yung idea po dyan. So that is the straightforward thing na makikita po natin dito. And then the peace of God far exceeds our dread in this life. So the peace of God far exceeds our dread, our worry, or anxieties in this life. That's why King David said, I fear no evil. So hindi desired or hindi desire ng Panginoon sa kanyang mga anak ang masamang bagay. So hindi pinangarap ng Diyos na tayo po ay magkamali or something like mapahamak. Because God, in His nature, is good. Diba? Ang Diyos ay mabuti. Katulad po in Matthew chapter 28, so ano po sabi ng Panginoong Jesus bago po siya umakyat sa langit? I am with you always. So, Great Commission. That is the promise. I am with you always, even to the end of the age. Kahit matapos na yung church age, ang presensya ng Panginoong Jesus ay mananatili. Diba? So, hindi natin pwedeng i-distinguish kung ang presence ng Panginoon ay nandito ngayon o wala dito ang presence ng Panginoon. If there is a presence of problem, if there is a presence of a pandemic, it doesn't mean that God is not here. God is everywhere. God is omnipresent. And He is in control of everything. So yun po yung idea po dyan. And in Hebrews chapter 13, I will never desert you, nor will I ever forsake you. So sa Greek word, maganda po ito because this is a double negative. Empathic, sabi dito, I will never ever desert you. And I will never ever forsake you. So talagang hindi. So ganun yung ibig sabihin sa Greek nung sinabi dito sa Hebrews na I will never. Okay? I will never leave you. Kasi nga, God is omnipresent. So hindi pwedeng ang Diyos ay nandoon lang na wala siya dito. O ang Diyos ay nandito lang na wala siya doon. Sa lahat ng dako, siya ay naroon. At ito ang ating kapayapaan. Okay?
So there is peace in the Lord's presence. And then, ang sabi po dito, your rod and your staff, they comfort me. So second point, there is comfort in the Lord's protection. So mayroong pag-aaliw bukod sa kapayapaan, bukod sa calmness or tranquility ng ating puso o ng ating kaluluwa, there is comfort. Mayroong pag-aaliw sa pag-iingat, seguridad ng Panginoon in the protection or in the Lord's protection. So, your rod, ano po ang sinisignify ng sinabi po dito ni Haring David na your rod? So, di ba, ang papasok agad sa mind natin pag sinabing rod is for discipline, pagtutuwid. Subalit, itong pong rod na ito po yung isa sa mga ginagamit po ng shepherd. And that is what we call the shepherd's club. So, what is the shepherd's club? So, isa siyang something like gawa sa kahoy siya or something like stick. Nagawa sa kahoy, of course, na mayroong haba na about 2 feet. And ginagamit ito ng shepherd upang itaboy yung mga masasama or mga mababangis na hayop na pwedeng umatake doon sa mga tupa. So yun yung usage nung rod na sabi dito, used for protecting the sheep against the wolves or other wild animals. So ganun yung protection na ginagawa ng Panginoon sa kanyang tupa. John chapter 10 verse 27, so ito po ang sabi ng Panginoong Jesus, "My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me, and I give eternal life to them, and they will never perish." Hindi sila mapapahamak because they are under God's protection. They are under the hand of God. So sila ay nasa ilalim ng pakpak ng Panginoon. Hindi sila hindi sila masasaktan. And that is the body of Christ as well. The church, the people of God. Those who were chosen by God. So they were under the wings of the Almighty. So, and they will never perish, and no one will snatch them out of my hand. Walang sino mang pwedeng umagaw. Walang sino mang ang pwedeng humablot sa kamay ng Diyos. Kaya, hindi ba tayo inaaliw ng katotohanan? Ang katotohanan lang po ang mag-aaliw sa atin. Hindi ang opinyon ng isang tao. It is the truth of God. It is the Bible. It is the revelation of God. So, my Father, verse 29, who has given them to me, is greater than all, and no one is able to snatch them out of the Father's hand. So, lalo na, doon sa sumunod na verse na talagang mas pinatibay na talagang hindi mapapahamak ang sino mang nasa kamay ng Diyos. Sino ang ibinigay ng Ama kay Kristo, hindi mapapahamak. So that is the idea here. There is comfort in the Lord's protection. So the shepherd-sheep relationship. So yun yung makikita po natin. And ano pa sabi niya? Your rod and your staff. So, tungkol. Pero actually, ito po ay, ang tawag po dito ay the shepherd's crook. So, our last point here is there is comfort in the Lord's direction. There is comfort in the Lord's direction. So, ano naman ang purpose nitong staff or yung tinatawag nating crook? Kasi ang crook, para siyang something na merong may kawit doon sa dulo. So, yun yung idea dito. So, para siya merong kawit para kung merong ship na lilihis doon sa path, kanyang gaganyanin and then ibabalik niya doon sa tamang daan. So, yun yung purpose noon. So, the shepherd's crook used for keeping the sheep on the right direction. So, God keeps us on the right direction. God keeps us on the right track. Di ba tayo nagagalak mga kapatid? Talagang ang Diyos ay napakabuti. Di ba? He leads us. He guides us on the right direction. So, divine rulership.
So that is what we call the divine rule in one's life, and it guarantees comfort. So yan yung grace ng Panginoon sa atin. So like what Psalm 1, so ito po yung character ng isang taong matuwid at pinagpala. So in verse 1, how blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the path of sinners, nor sit in the seat of scoffers. So, he does not walk in the counsel of the wicked. And the blessed one is those who walk doon sa opposite. Nung sinabi dito, in the counsel of the wicked. And he stand not in the path of sinners. He keeps not standing. He keeps not sitting in the seat of the scornful. To those who are taunting the people of God, reviling the name above all names. And his delight in verse 2 is in the law of the Lord. Ang kanyang katuwaan, ang kanyang pananabik, ang kanyang kauhawan ay ang batas ng Panginoon. And in his law, he meditates day and night. And then in verse 6, ano po sabi dito? For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. So dalawa lang ang pwede kasing daan ng tao eh. The way of the righteous or the way of the wicked. So there is the narrow path and there is the wide path. The narrow path that leads to life and the wide path that leads to destruction. So dalawa lang ang tinatahak ng tao ngayon. Kaya ang conclusion po natin dyan is, are you in peace? Tayo ba may kapayapaan? It's because God is with us. Are you comforted? It is because the Lord protects us and the Lord directs us on the right track, on the right path. Otherwise, we are just wandering and blinded. So wala tayong sense of sight sa liwanag ng ating Panginoong Hesus. Kailangan natin ang liwanag ng ating dakilang pastol. Kailangan natin ang proteksyon, ang provision ng ating dakilang pastol. Kaya mga kapatid, alalahanin po natin ang dakilang pastol ng ating mga buhay sa araw-araw. At ito po ay ang ating Panginoon. So tayo po manalangin. Aming Diyos, salamat po sa inyo pong salita. Salamat sa meditation, comfort, and peace. Salamat sa inyo pong biyaya sa araw-araw. Purihin ka sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.